Hello, what's up? Good morning and good tanghali. Sa ngayon ay magluluto tayo ng tanghalian natin nilagang baboy. Kumusta kayo dyan lahat? Mga subscriber ko, mga kaibigan ko, I salute you. Okay, luto na tayo. Ito na ay nilalaga sa baboy. So meron tayong pepper seed, nor green pepper, onion, potato, and carrots, right? And pork. Also cabbage or repolio and pitsay. Pitsay, okay? So we start to cook now, okay? Okay, first, pork in the boiling water. Yeah. So to boil, okay? You need to boil until soak. Okay guys, lalagyan na tayo ng ilagay ko na ang yan na po, pitsay at saka ang repolio. Ayun po, okay, pakuluan na lang natin yan para maluto na siya. Okay, hello, nandito na po yung naluto ko ng aking nilaga. Ayan po, kakain kami. May kanin. Ayan po. Okay. Ayan po, kanin at nilaga. Ready na po. Okay. Kain tayo. Hello, hanggang dito na lang natapos ang aking pagluluto. So, thank you so much sa lahat na nanood ng aking video, lalo na mga silent subscriber at saka mga subscriber ko. Magandang umaga, araw sa inyo lahat, and kumusta kayo? And sana pagpalain ka ng Diyos sa inyong mga vloggers, pagpa-vlog, okay? So, bye-bye, thank you.